somebody like me. This is a review of ICT ending a uh, fourth quarter of 2023 and this certain company na recently uy uh, nag all time high siya okay the question is attractive pa ba yung, yung uh, current price, di ba? Based on its current fundamentals. Or baka naman uh, nagtatap na siya. So I'm going to take a look at the current fundamentals ng company na to and see at what price ko siya bibilhin that can give me that desired 10% equivalent year on year. Capital appreciation for the next few years. this free content is brought to you by the sponsors of my channel in patreon and youtube become a sponsor get access to exclusive perks pwede sa yung personal stock research tool and access to my personal dividend retirement portfolio with monthly discussion so before i proceed uh, baligan ko lang yung analysis ko kay ICT uh, fourth quarter of 2022 so So this is my content library available to all the sponsors of my channel kung saan madali niyo yung i-navigate yung aking mga previews na analysis and ini-start ko lang siyang gawin uh, fourth quarter of 2022 pero actually uh, in-analyze ko na rin si ano ICT nung nandito yan okay But anyways uh, during that time nagte-trade siya uh, 208 pesos And uh, on an annualized basis, nag-grow siya 13%. Na kapag nagawa niya yan, ang magiging fair value ko saan niya would be at uh, 340 pesos. And then on a quarterly basis, uh, nag-grow siya during that time 8%. Kapag nagawa niya yan, at uh, 280 pesos na actually nilagpasan na niya, di ba? Yang fair value na yan. And then, uh, bargain price ko during that time is uh, 200 pesos. If kunyare eh, mag growth si ICT. And during that time, uh, malapit yung uh, bargain price. Kanyang uh, current trading price. So, there's a potential di ba, na mabili mo si ICT during that time. Pero syempre, uh, the best time to buy ICT is I think during this time. Or maybe uh, during this time rin, di ba? Yung kanyang pre-COVID. Pero hindi ko pa kasi pinafollow si ICT. Di ba? Nung mga panahon na yon. So it goes to show you na, uy, di ba? Nakachamba din pala ako sa analysis minsan eh. Kaya <laughs> nag -grow, grow yung aking uh, grand total gains. Kasi, di ba? nakachamba din ako sa analysis. So, uh, may nakinig or may nanood, almost 1K. So, 48 na lang like. So, uy, di ba? Baka, baka ano, medyo mas mayaman na. Okay, yung mga nag-like na yon Fast forward today. Ngayon, balik na ako kay ICT. And ito yung, ano, no? Napakaganda, world class na, <laughs> uh, ano niya, webpage, no? So, 32 terminals, 19 countries, and 6 continents. So, ICT, uh, yan mag-expand sa ibang bansa. So, pang-international talaga siya na company. Okay? So, ito yung mga recent uh, disclosures ng company. Uh, of course, nag-declare ng uh, dividend, which are both yung anyang special at regular uh, both higher compared sa dineclare niya last year. So, nag na rin doon ang annual report. Then, this is the press release. Kung saan, uh, EBITDA niya, umangat 7%. Revenues increase 6%. Throughput, okay, still growing 4%. Pero bumaba yung kanyang uh, net income due to ano daw uh, one time non-recurring, non-cash, di ba? Na charges, okay? Awarding of ICTSI shares under uh, SIP or yung uh, tinatawag na stock incentive plan. So, mamumudmud to ng shares sa ano, uh, employees, okay? The transaction covered here it is not a sale of treasury shares to the public but rather in award of shares to certain officers and employees. Na later on syempre, ganun din. Uh, may option din sila later on na ibenta, di ba, yung in award sa kanila na shares. And uh ayan no? Oh, 274. So instant ano yan, uh, profit. Okay, 'pag binenta nila at current ano price. Eh syempre, because of that, uh, dadami, di ba, yung uh, number of uh, outstanding 203,1998, magiging ano na siya, 2033,812. And bababa yung treasury shares. So, 13,189, naging ano na lang, 11,365. So, may another ano rito, uh, press release. So, the International uh, Longshore and Warehouse Union and ICTSI Oregon. Reach a uh, settlement of long running uh, litigation. Uh, yun la Okay. So, another uh, material information for ICT. Kung saan, ICTSI receives notice of award for the operation and development of Iloilo uh, -Ilo Commercial Port Complex. So, 25 year contract to develop and operate. Diba? ICPC so additional ano 'yan na ah, growth driver so improve nila 'to, pagaganda nila i expand nila and then later on magiging uh, additional growth driver ng company you have an acquisition or disposition tao uh, ICTSI Far East uh, PT Ltd fully divest Okay, in PT ICTSI Jasa Prima TBK. Okay. And the sale of uh, PT ICTSI Jasa Prima TBK in keeping with the ICTS group overall strategy of focusing on full uh, concession contracts where ICTSI controls all aspects of business including regulatory and a uh, commercial activity which is tama nga naman, di ba? Especially kung ano, nag-expand sila sa ibang bansa. Mas so maganda kung hawak nila or may full control sila para later on eh, hindi sila mapakilaman, okay? Ma-regulate. So, 2 billion, no? Okay. Malalaking pera din pala yan, ah. Then, another press release, okay, so, International or ICT SETS 2030, eh, emission target, syempre, ano lang yan, pampabogi, okay. So, ito yung kanilang uh, recent na press release, and meron lang silang sinabi rito, no, ah, uh, 2024, which is this year, is set to be ripe with opportunities as we continue to invest in new and existing terminal, We have a stronger platform than ever to grow, to drive market share, and continue, okay, our successful track record as a responsible business that creates long-term uh, sustainable value for all its uh, stakeholders. So, uh, I think uh, confident pa rin sila na mag-grow ulit sila, okay, this year. And the support that gumawa sila ng 336, di ba? na CAPEX noong 2023 and iraramp up pa nila yan into 450 million okay na capex again for this year para gawin daw tong mga developments na to which will then uh, drive uh, future growth okay for the business so dito te-take down ko lang yung anyang uh, recent di ba na revenue which is uh 6% okay mamaya gagamitin ko yan for my uh, assumption Dino na ako sa king ano uh, stock analysis for ICT growth overview 609 billion. Okay. Di ba? Malaking-laking company ito ah. So revenues uh, still increasing uh, year over year. Di diba? Net income uh, bumaba because of that one-time charge na binayaran niya. Cash flows increasing, di diba? Liquid assets, okay, mataas 49 free cash flow, mataas pa rin. Uh, so short term debt, bumaba kasi uh, binalik lang nila sa long term. Okay, so definitely ni-refinance lang nila yan. So on the short term, maganda yung liquidity niya on the long term. I think eh patuloy naman nag-grow yung cash flows niya eh. So so I think uh, medyo manageable pa, okay? Uh, shares outstanding flattish. Debt to EBITDA, okay. Uh, pababa, pero still above 3. Na kapag uh, continuous naman silang mag-grow, di ba? Yung kanilang EBITDA. I think di na rin naman sila nangungutang, di ba? Recently, kasi very uh, cash-flowing business na sila. Kung kaya nang isupport ng kanilang cash flows, yung kanilang ano, ginagawang capex. So eventually, I think bababa din sa below 3, okay? So here's my checklist for this company. So ano na siya no? Uh, medyo expensive na siya, nasa 22 multiple. Okay. Na parang uh, one year ago, nasa ano lang 'yun eh, 15 or 10 return invested capital 7.6%. So revenue still increasing, uh, net income ito yung uh, bumagsak, di ba? Yung anyang 4th uh, quarter, pero yung third quarter niya is 9, okay, 9 billion. What if ganyan yung maging average niya for this year? 9, 18, 27, 36 billion. So, if mangyari ngayon and wala lang silang babayaran na one time, di ba? Or non-regarding payments, 36, that would be its all-time high kung sakali lang, okay? So, cash flows, uh, still uh, good, okay? Pangat, dividend, uh, year over year, pangat, except nung nagka-COVID. Uh, pero bawing-bawi siya uh, 2021 onwards okay so at current price niya ang yield niya is 3.67% kasi masyado na siyang uh, umangat eh so 3.67 uh, ang binabayaran lang yan is madali lang to okay? 609 So, 22 billion uh, below its uh, reported net income and cash flow. So, technically, kaya nilang bayaran. And pwede nilang itas, di ba? Maski or kahit na mataas yung leverage nila. Kung uh, sa tingin nila, eh, optimistic naman talaga sila or believe sila na mag-grow yung anilang uh, company. Now, uh, dun na ako sa fair valuation ko for this company. So on an annualized basis, nag-grow siya 11.7% kasi ah uh, nanggaling to sa ano eh, base. Okay. Ayan o, oh, nanggaling siya sa 78 billion. Pero what if, di ba, biglang nagmaterialize lahat ng inexpand nila. Biglang naging uh, favorable yung kanilang mga businesses. Gawa siya ng surprise, double digit growth. 425 pesos. So, undervalued pa. Pero, may hirap na ano to. Uh, assumption, okay? Dito pa yan, kung sakali. That's still an additional, ano daw, uh, 43% upside. Pero again, medyo malabo yan. On a quarterly basis, nag-grow siya 3.78%. So if uh, mag-slow down na siya no 3% na lang 306 pesos still undervalued. So 306 actually diyan siya ngayon malapit di ba? Yan, no, actually diyan siya nag-top eh, ano 306 saktong sakto Biruin mo last ko tumamba no. Ngayon what if uh, maging flat growth na lang siya for the next 5 years? Di ba? Eh <laughs> hindi na pwede yon, okay? Kailangan niyang mag-correct 260 pesos. So 260 dito pa yan? Uh, ilan niya munang magpahinga? Okay. Uh, 206 ayan oh, magpahinga ng uh, 14.5%. Okay. Ngayon kanina nag-grow siya uh, 6%, percent, di ba? What if yan yung maging growth niya for the coming years, no? Uh, mid single digit na growth which is Most uh, blue chip companies, nandyan sila eh. Kasi malalaki na nga sila eh. Therefore, uh, madami sa mayan, nahirap nang mag-grow double digit. So, what if ICT, uh, 6% year over year for the next few years? Okay, so may ibubuga pa siya. thirty 336 pesos, no? Dito pa? So, that's uh, another 11% upside. So, we'll see kung... <laughs> Pupunta pa siya dyan kung may mapipiga pa. Pero, di ba, yun lang, no, uh, wala na siya sa aking bargain price. So, kumbaga, ano na, no, kailan mo lang asahan na talagang mag-grow si ICT. I think uh, more than 3%, di ba, every year. Otherwise, hindi na maganda yung presyo niya sa ngayon. So I think uh, ICT right now uh, is just a little bit ano fairly valued okay kailangan mag-grow hindi niya afford uh, mag-flat growth or mag-negative growth in the coming years otherwise I think uh, talagang mag correct di ba yung stock price nito considering nag trade na siya at at 22 di ba na multiple P multiple So namimigay naman ng dividend pero Uh, mababa na yung yield niya kapag ngayon mo pa lang siya bibilin, di ba? Kasi umangat na ng ano, or medyo umangat na yung anyang uh, stock price. But anyways, that's my analysis for ICT ending uh, fourth quarter of 2023. Thank you and bye-bye. Like, subscribe.